Oh, damn, son. Hello. Good morning. Magandang umaga po. Magandang umaga. Woo! Welcome to my diary. The diary of a motorcycle rider, Philippines. Andito po tayo ngayon sa kanto ng Gilmore. Mali, sa kanto ng Granada Corner and Domingo, no? Papasok po tayo ng trabaho ngayon. At meron pong sumusunod sa akin, mot-mot, at naririnig po niya ang aking sinasabi, at sinasabi niya siguro, ay, sira ulo to nasa harapan ko. Ay, singit tayo ng singit. Singit. Ay, nakwa. Good morning. Good morning. Good morning. Good morning. Good morning. Ang gugulo po muna tayo sa daan, ano? Dahil it's so early in the morning. I'm gonna do a short review of my 2017 Yamaha R3. Yeah! YZF-R Series 321cc. Woo! Banking! Shit! Sarap! Kahit na isang pakaliwa lang. Anyway, so ito po ay year 2017. It's color matte gray. Yung naririnig nyo pong pipe na nakakabit sa kanya is Akrapovic stainless full system. Yun, nagmamadali po silang lahat. So ayun, ito pong YZF-R3 321cc 2-cylinder, top speed of 205 sa mga videos na nakikita ko sa YouTube. Pero may maximum speed 191 ang aking personal top speed, ano? Sa racetrack ko lang po ito na testing. Hindi po ako tumatakbo ng ganyang kabilis sa pampublikong daan dahil delikado po. Hindi naman po ito racetrack. Performance wise, it's a very good sport bike, beginner sport bike. It's a lightweight in category. Medyo malakas siya sa gasolina, pero compared to its power, hindi po siya underpowered. And wag na rin po tayong mag-expect na sobrang tipid niya sa gasolina dahil hindi po. Pero hindi ka tanga para bumili nito at isipin na nagtitipid ka sa gasolina. Tama po ba? Para kang bumili ng sports car pero ayaw mong maggasolina. Marami po kasi akong mga naririnig, marami po akong mga nababasa na nagrereklamo sa R3 nila dahil malakas sa gasolina. Kung ayaw mong malakas sa gasolina, eh wag kang bumili ng sports bike, bumili ka ng electric bike. Para charge ka lang ng charge. Kanyang performance, hindi ka bibitinin, hindi ka rin niya iiwan sa ere, parang ex mo. Ang gagawin niya po sa'yo, itatapon-tapon ka niya pagilid-gilid kapag bumebanking ka, no? So sobrang okay naman siya. It's, you know, meron nga pong kasabihan ng mga motorcycle riders na it's better to ride a slow bike fast than ride a fast bike slow. Meron pong ganong kasabihan, ano? Kaya, bumili na po kayo ng YZF-R3. Joke lang. Hindi ko po sinasuggest, pero hindi po kayo magsisisi pag kayo ay bumili nito. Masarap siyang gamitin. I'm not really 100% sure about the specifications, ano? But it's on Google. It's on Google, eh? Yeah, kung Google lang po lahat yan, ano? Ang seat height po niya is, yun ang memorize ko, 785 millimeters from the ground. Ang kanyang weight, I think, is around 370 to 380 pounds. It's a lightweight, and it's very good for maneuverability sa corners, sa exit. Upgrades na ginawa ko sa kanya, ito, nagkabit ako ng 7-degree drop na clip-on.
Yun, pinakitaan ko lang po kayo ng acceleration niya, no? Napakasarap. Hindi kanya bibitinin. Nagpalit na rin po tayo ng tires para mas pakapit. Diablo Rosso 2 steel belted, no? Dalawa po yung Diablo Rosso, isang nylon, isang steel, para mas maganda po yung kain, or mas hindi siya madaling pumutok, or hindi siya madaling masira. Ayun, sumingit si kamote. So hindi po tayo nakakamoteng Ducati today, tayo po ay nakakamoteng R3. DMRPH doing the motovlogging shit right now. Kuyang naka-mountain bike. Uy, ito namatay. Damn. Namatayan po ako. Can you believe that? I am on second. Di naman ako patigil, no? Ako po ay, ewan ko, anong takbo ko nun. It's not supposed to die like that. Shit! Paapak pa ako ng basura. Astig. So, anyways, astig talaga gamitin itong YZF-R3 ng Yamaha, no? It's a very, very bang for the buck sports bike. Yeah! And when you say sports bike, it's for sports. So I'll give you a short walk around for this bike. Kahit na mukha tayong tanga dito at titignan tayo ng mga tao, no? Yan. I'll give you a short walk around of this shit. What the yeah, you can see there. Yun. Yun. Nakita nyo naman po, di ba? Kung gaano siya ka-cool yung aking YZF-R3. So yun, for those of you who want a not so expensive but fun to ride motorcycle, hiningal po ako sa pag-ikot sa motor ko. I don't really know what's going on with me, and I think this is brought about by my indigestion for the past couple of days, no? Hindi umepekto ang Kreml S at saka ang Buscopan. For those of you who plan to ride this bike, it's a good beginner bike, and it's still a pretty decent intermediate bike. Wala naman pong professional bike, ano, unless you're going to do stunt works. It's all worth it. Very decent power delivery, and on corners, yeah, that's what I love about this bike. You just need to change a few parts here and there, suspension, tires, muffler para sa pogi point, rear set para mas maganda. Hindi sa masayad-sayad kapag banking-banking ka dyan. Astig. Yun. What? That's what you get. So, yun lamang po. Thank you for watching. Oh, shit! Mother of Christ! Ay, nako, talaga. So yun, once again, thank you for watching my diary, the diary of a motorcycle rider, Philippines, #DMRPH. Ride safe, people. Bye.